Kaya po natin maintindihan na ini proclamation number. That is also a law signed by late President Ferdinand Marcos. Salamat sa suporta kay maski po paano naging successful sa BSC na proclamation number 115-A ni the late President Ferdinand Marcos. Kaya presidential proclamation number dahil kaya kapitan kanina sa suporta man ni Mayor about sa logistic. Hindi bagay na imo nato dahil lang sa